の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl Hi, good afternoon and welcome to my channel. Kami ngayon sa Madbad. Sa lupa nila, you know, lupa nila. Lupa nila. Kim, Manggubat at ni Tristan. Hey Tristan, say hi. Hola. Say hi. Hi. Ang ganda dito guys kasi oh, tingnan nyo yung ano, puno ng mangga. Sobrang baba lang, di ba? Di ba? Sobrang baba lang pati ng mga sanga. Madali lang sana umakyat kaso wala gaanong bunga. Naubos yata yung bunga. Kakakain. Alay, may bunga pa naman kaso ano, bilang lang. Ayun bunga oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun ang bunga. Tan. Ayun tan oh. Na, baka mahulog ka. Baka mahulog ka. Huwag ka na umakyat. Huwag mo nang ipilit. Baka mahulog ka pa. Ganda dito. Buti na lang ano, di gaano mainit. Makulimlim. Wow, lagi nila makulimlim. Yun ang gusto ko. Di mainit. Happy birthday!
Tanani ron. Ayun, oo. Kiat man ka. Wow! There's mango. Kadagdag bunga. Lagaw, bahala ka lagaw. Mangga. Lagaw. Ala, grabe ang mangga. Ala, kadaggan. Tingnan niyo yung mga bata. Yung mga laro nila dito, akyat, paduyan-duyan, umakit sa puno. Diba? Hi, ga. Hi, ga. Duyan-duyan lagi ka. Ala. Kapit ka mabuti, baka mahulog ka. Sarap nila tignan. Alam nyo guys, sarap mamuhay dito dahil maraming prutas. Simple lang yung buhay pero busog ka naman dahil maraming pagkain. Ayan. Diba? May langka. Ang daming prutas dito, may langka. Kanina, diba nakita nyo, ang daming mangga. Sarap, diba? Kahit mag-lockdown man o ano pa yan, di ka magugutom dahil maraming prutas dito sa probinsya. Yes, guys. Ganyan kaganda ang probinsya. Okay, see you later. Panit nga kumpong tayo. Awal sawa. Sawa ko na. We're home, we're home. Uli na gidmigikan madbad. Uli na magpahuay na. Magdog. Okay guys, thank you for watching. Just like, comment, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated. Thank you.